kita mga idol nga pultihanan na po ng akong kuan, pultihanan na po ng akong tanong kani akong porma mga idol ba nga dinosaur. So karon ako sa pultihan mintras nga landong pa. So banikon yung mga idol, kani mga idol oh. Polisi. Ini apa namanya dulu, kondisi kopian. Sudah nak pasang medal. Muna ako sa yung bandang sa yang ikupit. Sa side nya, sa likod nya banda mga idol. Padayon mga idol, shout out sa ko, shout out dihay sa tanan nga mga followers na ko diha sa ako Facebook page. Shout out sa tanan mga idol sa kananayon ninyo nga pag-follow. So sa ako po nga YouTube channel, shout out sa inyong tanan mga idol, sa mga solid viewers na to diha, sa atong mga silent viewers. Salamat sa inyong inyong kananayon nga pag-follow sa tanan ako nga kinabuhat. So, idol, layo ako.
malapit na. Kita po din yan. Dito na ba? Shooting, shooting po po. Sige.
ako nga banda mga idol. No, nangulo mga idol. Ngit-ngit man. Ay, sumunod. Mga idol. Kapit na po man. Mga idol. mga idol. Yung dako. So, okay, pakita sa inyo mga idol ang gagmay. Yung mani yung mga gagmay mga idol. Pili sila mga idol. Ano gagmay. Gagmay pa sila. May nalaya mga idol. Laya siya. Laya yun. Bangsa. Magdadao siya sa init. So, pa ang ito nilaya. Nilaya na lang.
sa mga idol. Pang tubok. 5 tubok. Silbi niya iyang liwat. 5 tubok mga idol. Iba-iba. Kadag ko ada puno kita ng kasranan. Yung mga idol, maraming salamat sa inyong pagkuban ka na ko na yung kapatagon kahimo na sa puog kamay nga tuntin lagi sa akong pagkorte sa kung inhalimahan nga tanong ng idol ni mata idol kasi mata nga gamay kana yung kasiga mga idol mana yung mata mana yung ulo yan yung lawas hindi ko mga idol. So ako i-focus karon dito dito ko sa para makita kita nan dito ko nga banda dito ko picture ko siya kami paano gamay kasi mga idol mo niya puntot yung ikog nga mga idol balik ko niyo akong picturean akong i-focus ang ihang kinatibukan dyan nga lawas mga idol. Okay, so balik ko niyo mga idol. Ini mga idol kani sumusuro na ito. Yan. Ano na yung forma. Yung ulo, yung lawas, kaya yung ikog. Kadaghan naman mo kakita na yung mga idol. Mauro gini yung forma. So hay malasalip dal lang sis mga tanong. Ano nga ako gisig na monitor permi nga di siya maalihan. So hinirap ko po mga idol. Salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pag-suporta sa ako nga mga vlog sa Facebook page na ko, sa akong mga solid viewers o sa akong YouTube channel. Maayong buntag kaniyang tanan mga idol o mga pinaot nga ana mo kanunay sa maayong palawas. Salamat mga idol o God bless inyong tanan. Bye bye.